tayo. Yan. Pinagsikapan po natin na katapos ng layout na ito, magampanan naman natin ang sunod na bangin o steps to fulfill the termination by take a power supply and then the load side. Yun yung sa BFD steps na una ay naglilinya din tayo sa line 1, line 2, line 3 sa BFD, and then the second is in the load side, yung UBW. Yan yung layout din natin katapos ng layout para magkaroon na tayo ng maumpisahan yung second na control wiring, kasi 7 piraso to yung yung plate na ito. Pareho lang naman siya, kaya lang 7 piraso. Kaya ang una kong ginawa katapos ng layout, yun, power line na mula sa BFD hanggang sa fuses, kasi meron din yung city, dinadaan pa natin yan, tapos lalagyan pa ng spiral natin ng bawat power line, kasi 16 mm ang ginamit niyan, is 22 kilowatts around, nasa kaya 16 mm ang ginagamit para sa sukat ng BFD. Ang BFD rin kasi medyo nagre-reduce na ng yun so supply niya to 20, tapos ganun din ang out nun. Ang control lang niya nagkakaroon ng 24 volts ang control nito. Kaya besides sa mga component, meron pang sa pinto. Ang sa pinto naman yun, yung mula dito sa termination na ito, inside ang inuuna ko, kasi inside ng power line, inside sa BFD, kasi meron din siyang control niyan, BFD, para pagdating sa mga control na siya, may spacing siya. Kaya inuna ko yung sa power line saka load side na 16 mm, ilalim siya. Ngayon pag nag-control termination na tayo, napaibabaw yung 1.5 mm na wire para sa control. Kaya yun yung ginagamit na natin, wire para sa termination. Kaya kahit papaano, mayroon kang sequence na gagawin o sistema para mapabilis, kasi maraming option kasi yung gagawin mo kung saan ka komportable para sa termination. Ito siya,
Dapat 10 sana kasi ito yung siguro baka sa huling hirit ko na to sa part-time na ito kasi meron kasing nababa sa akin ng mayroong destino tayo sa ibang ano naman branch ng company. Yun tinatawag na baka sa iwahig tayo mapunta. Kaya di naman bye-bye siguro na ano kasi may maraming ano naman. Di natin alam kung ano naghihintay din sa atin doon sa panibagong same work naman. Nasa maintenance din tayo. Kaya lang ito kasi ano ko rin kasi ma-upload. Magkaroon din kasi ako ng ano sa YouTube. Kapag YouTube na upload ako about termination kasi more on termination control to eh. Either BFD, either DOL, starter, yung is of starter, yan, dinaan ko na rin yan sa nadaanan ko rin yan na termination. Tsaka yung double ba na pinto kasi marami kasing sistema ng control. Nagdepende lang kasi yan sa pinto na yun, mayroong one door, medyo na yon. Pag sinabing double door, medyo may malaki na ang laman noon. Yan, ano ko rin sa inyo yung termination yan. May double door din na kami na termination yan. Kaya bahagi ko rin sa inyo yung termination na yon. Ang nasa loob lang din nun, mga ano lang din, factor, control sa is pero nandun lang, 2 pinto yun. Ito single door lang to. Kaya ang nakapagpaloob nito yung BFD 22 kilowatts 7 pieces helmet ka, terminal lugs, terminal para 16 mm, kaya medyo matigas-tigas. Kaya kailangan din natin ng lakas na power para magkaroon tayo ng magandang setup. Kaya mga katekniko, kung ano man yung nabahagi ko ngayon sa pangalawa kong upload, abangan ninyo yung video na yun kasi more on naman yun sa control naman yun. Ipakita ko sa inyo yung termination ng control sa ko bahagi sa termination mula naman sa relays pumunta doon sa thermostat, then sa fuses niya, control fuses, CB, control breaker niya, then sa terminal lugs, terminal block niya, pumunta, then yung mula sa loob ng BFD, kasi may shielded niyan yung sa BFD. Sa ngayon, ang ginagawa muna natin yung sa power line at saka load side. Yan, load side yan. Yan, nakita nyo, nabuo ko na yan. Ilang din. May mga control side na yan. Kaya sana sa susunod na video, ipakita ko sa inyo kung paano ko inumpisahan yan para magkaroon kayo ng idea kung ano ang sistema. Okay? Maraming salamat sa inyong pagsubaybay sa aking Dong Tekniko YouTube channel. At sana gabayan din kayo at matuto. Paalam muna mga katekniko, sa hindi pa nakasubscribe, sana mag-subscribe kayo at i-click ang notification bell para masubaybay nyo ang mga susunod na video na gagawin ko. Maraming salamat at i-continue na lang natin ang steps by steps niyan sa control. Yung pinakita ko lang sa inyo yung kabuuhan na nagawa ko. Pero sa sunod natin na video, ko sa inyo kung paano na upload yan. Thank you at maraming salamat. Bye bye.